Tumakbo ang mga tao dahil sa malakas na pagsabog. Rumesponde naman agad ang mga naka-full battle gear ng mga sundalo, pulis at medic. Pero ang mga eksenang ito, practice lang kapag may totoong terror attack. Ang mga aksyong balita, umpisa na! Nanatiling very good ang grado ni Pangulong Duterte sa bagong SWS survey. Pero ang marka niya sa mga mahihirap, bumaba naman. Alam ng masa na yung pagbabagong sinasabi ng Duterte administration ay hindi nangyayari. Ipinagtanggol ni Special Assistant to the President Bongo ang isang labor attaché sa Hong Kong. Si Secretary Silvestre Bello kasi gusto siyang iparicall. Hindi raw papayag ang Malacanang na magtayo ng kahit anong kasino sa Boracay. Ang prioridad do kasi ng Pangulo, linisin muna ang isla. Matapos daw ang matagal na paghahanap, nakita na rin sa wakas ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno ang 8 SALN niya na nawawala. Literal na nilalangaw ang 3 barangay sa San Narciso, Zambales, ang Salarin, ang kalapit na poultry farm. Dahil sa siksikan sa loob ng kulungan, nasawi ang isang inmate sa Pasay. 8 na rin ang hinimatay sa loob. At sa Sports Center sa Aksyon, matinding laban ang haharapin ng Pilipinas sa FIBA 3-on-3 World Cup matapos mapasama sa bracket ng mga bigating koponan. Nakaporma yung military. When we know that it's not getting out of hand. You elect with me as president, you must have trust with me. Nagkasago pa ang mga pulis at ang 2 sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka. The COMELEC has ruled and we would like to abide by the rules of the COMELEC that there will be no notes allowed. Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Nagkakasakit na ang mga preso sa Pasay Police Headquarters dahil sa init at siksikan. Ang isa hindi na umabot ng buhay sa ospital. Mga kamag-anak ng mga inmates sinisisi ang mabagal na pagkilos sa mga korte para makapagpiyansa ang mga preso. Umaaksyon si Gary De Leon. Iisa lang ang palikuran ng mga inmates sa male detention cell ng Station Detention and Management Unit dito sa Pasay Police Headquarters. Masikip na rin ang kulungan. Kaya para makatulog, kailangan nakaupo o nakatayo lang. Ang iba, nagtsatsaga na lang magpatong-patong ng katawan, makahiga lang. Kaya hindi na maiwasan magkahawaan pa ng sakit. Nahihilo ka, tapos sobrang init ng katawan mo. Nagsusuwa na rin. Ang tanggapan nga ng mga pulis sa investigation section, sa labas na inilagay para hindi mahawa sa sakit ng mga inmates. Sa tindi ng siksikan, 8 na ang hinimatay. Isa naman ang nasawi bago nakarating sa ospital. Kinilala siyang si Domingo de los Santos. Ang mga kaanak tuloy ng isa sa mga hinimatay na inmate. Sinisisi na mabagal na pagkilos sa mga korte para makapagpiyansa ang mga preso. 1 week na po ngayon. So kailangan nakapiyansa po kami 1 day. Hindi pa nangyari kasi nga yung papel hindi pa doon ng piskal. Ang paglobo ng mga preso ay resulta raw ng araw-araw na police anti-criminality operation ng 12 presinto sa Pasay. Araw-araw may nahuhuli kami. Nangyayari nga, hindi naman lumalaki yung jail natin pero araw-araw meron tayong accomplishment on drugs. Nasa 60 inmates lang kapasidad ng kulungan sa Pasay, pero mahigit 200 na ang nakakulong dito. Congested na rin pati ang mga police community prison kung saan ikinukulong ang mga lumalabag sa city ordinance. Nire-remedyoan na raw ito ng lokal na pamahalaan. Very responsive naman yung local. Nilagyan nga ng malaking exhaust para yung flow ng hangin sa loob maayos. From time to time, weekly, pinadadala namin ng mga medical doctors dito sa atin. Nire-request natin. Especially pag anong condition, we brought them to the hospital. Maaksyon, Gary De Leon, News 5. Arestado ang isang pulis sa Maynila dahil sa panghaharas umano ng isang babae. Inakusahan niya ang biktima na itinatago ang mga kaibigang pinagnakawan umano ang 2 Koreano. Umaaksyon si Jen Calimon. Himas rehas ngayon si Police Senior Superintendent Enrique Ancheta matapos arestuhin ang kanyang mga kabaro sa Malate, Maynila.
Inireklamo siya ng panghaharas ng isang babae na sinugod niya umano sa isang kondominium kagabi. Pinagbintangan daw siya ng opisyal na nagtatago sa dalawang kaibigang babae na nagnakaw umano ng 61,000 pesos mula sa dalawang Koreanong kaibigan ni Ancheta. Pilit na may pinapipirma sa akin. Siya hindi ko nga po binasa At yung tinakot niya po ako na pag di ko daw po nilabas yung dalawang babae, ako daw po isasama niya. Naabutan pa raw ng mga pulisi Ancheta na nanggugulo, pati raw sila ipinagbantaan nito. Sabi ko, sir, huwag ka nang lumaban para matapos na. Nagmumura po, may pananakot pa, didimanda ko kayo. Depensa naman ni Ancheta, pinakiusapan lang niya ang babae na makipagtulungan sa kaso. Hindi naman hindi namin pinipilit na papirmahan. Sabi naman namin, pumunta ka lang sa general assignment section, magbigay ka ng ng salaysay mo. Nakipag-ugnayan na rin daw siya sa ibang himpilan ng pulis bago sumugod sa kondominium pero hindi sa Malate Police Station 9. Binaliwala raw kasi nito ang kanilang reklamo na personal niyang dinala roon nitong Lunes. Bakit hindi nila i-blinater? Yun lang naman Pangalawa, pagdating sa gas, hindi tinanggap kasi nga walang medical yung mga babae. So pinamedical. Kaya sabi ko, pakintay lang yung dalawang complainant, parating na rin. Kaso nga lang, without dapat yon hinintay nila yung reglementary period na 12 hours bago nila i-release. Pero iginiit ang Malate Police Station na walang koordinasyon si Ancheta at nilabag nito ang tamang proseso sa paghuli ng sospek. Pinakawalan din nila ang mga inirereklamong babae dahil wala umano ang mga Koreano na dapat magsilbing complainant. Naharap naman si Ancheta sa mga kasong administratibo at kriminal. Umaaksyon, Jen Calimon, News 5. 7 ang arestado sa raid sa isang shabu laboratory sa Batangas na pinatatakbo raw ng isang Chinese. Kaya raw dito nga makapagluto ng higit 100 milyong pisong halaga ng shabu kada araw. Umaaksyon si Romel Lopez. Sa gitna ng malawak at liblib na lupaing ito sa Santo Niño, Ibaan, Batangas, kinubli ang isang shabu laboratory. Nakasusulasok ang amoy na agad sumalubong sa pagpasok ng PIDEA. Tumambad naman sa loob ang napakaraming drum at sakusakong sangkap ng paggawa ng shabu. Malalaking tangke naman ang ginagamit sa pagluluto ng mga ito. Kaya raw ng shabu laboratory na makapagluto ng 25 kilos ng shabu kada araw o may katumbas na 125 million pesos. Nakapag-test run lang sila a few days ago. And then ito sana yung talagang first attempt nila mag-process ng shabu. Yung mga agents natin sinasabi may masangsang ang naamoy na yung lumalabas sa kanilang lugar. Kaya inisipan namin kaninang umaga, tirahin na yung lugar. Pinatatakbo raw ang shabu lab ng Chinese na si Mr. Wu na pinuno ng Dragon Wu Drug Syndicate. Dumating daw ito sa bansa noong Setyembre ng nakaraang taon at pilit nang hinahabol ng PIDEA. Pasok daw ang grupo ni Wu sa kilalang Golden Triangle na nasa likod ng bentahan ng droga sa Southeast Asia. Natuntun daw ng PIDEA ang lab nito sa tulong ng Chinese counterpart. Nagkaroon ng good collaboration at partnership ang China and the Philippines para matunton at mahuli itong mga chemist at mga Pilipino na involved dito sa illegal drugs. 4 na Pinoy at 3 Chinese chemists ang nahuli pero tinanggi nila ang mga paratang. Pag mababa ako doon lang sa gilid sa baboyan Tapos sa kubo, babalik na kami. So sino nang pwede makapasok doon sa... Sila lang rin. Sila lang? Mga Chinese. Mga Chinese na nakakapasok doon? Oo, sir. Sabi na, tingnan mo lang kung kailan sila kainin. Wala na silang supply. Magbili ka ng pakain. Ba't nahuli? Duda ako, pero hindi ako mas salita. Paano ka kasi sinasweldo lang ako. Siyempre yung trabaho ko lang. Isa pang Chinese ang naaresto sa Tagaytay sa sinagawang follow-up operation. Ang shabu lab sa Batangas ang pang-10 laboratoryong sinalakay at sinira ng PIDEA simula nang maupo si Pangulong Duterte. Umaaksyon, Romel Lopez, News 5. Umapela ang kampo ni Peter Lim kay Justice Secretary Menardo Guevara na ipatigil ang reinvestigation sa kanilang drug charges. Sa kanyang motion for reconsideration, sinabi ng kampo ni Lim na sentimiento ng public or public outrage lamang ang dahilan. Kaya ito pinagutos ni dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Paglabag din daw ito sa due process.
Matatanda ang bumuo ng bagong prosecution panel ng DOJ matapos mabasura ang drug charges ni Lim, Kerwin Espinosa at iba pang mga drug suspects. Sa pagsisimula naman ng preliminary investigation kanina, binigyan ng bagong panel ng PNP-CIDG ng hanggang April 30 para magpresenta ng dagdag na ebidensya at mga testigo. Nagsagawa naman po ng anti-terrorism at crisis management simulation exercise ang PNP kanina. Nilockdown pa ng QCPD ang bahagi ng Araneta Center sa Cubao para respondihan ang kunwaring bomb threat. Nag-deploy din ng isang isolating robot para i-assess ang nakitang improvised explosive device or IED bago ipa-defuse sa bomb technician. Sumalang din po sa drill ang special reaction units para huli ng isang kunwaring hostage taker. Aminado naman po si incoming PNP Chief Oscar Albayalde na marami pang kailangang i-improve ang pulisya. Kaya't makakatulong daw ang mga drill para paghandaan ang anumang banta sa seguridad ng bansa. Susunod, Pangulong Rodrigo Duterte nakakuha ng very good sa kanyang performance ratings ayon sa SWS survey. Palasyo muling giniit na tutol ang Pangulo sa pagpapatayo ng kasino sa Boracay. Pero Makabayan Black gusto pa rin imbestigahan ang pagpapasara sa isla. 8 pang SALN ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno nahanap na. At Gilas Pilipinas na pabilang sa grupo ng powerhouse team sa FIBA 3-on-3 World Cup. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng aksyon. Pushes me to be what I want to be. It encourages me. It inspires me. TV5 keeps the fight in me burning. I choose TV5. I choose courage. Rafi Tulfo po. Ang simple definition ng balita ay ito'y impormasyon na mahalagang malaman ng mga mamamayan upang magamit nila yan as a tool to enhance their knowledge on what is happening around the country, around the world. We have to be more vigilant para alamin kung alin talaga ang fake news sa totoong news. Magbasa ng mga libro, magbasa ng mga dyaryo, at palaging tingnan sa paligid kung ano yung mga kaganapan na nangyari sa ating bansa. Marami man daw napatay, nananatili namang buhay na buhay ang ekonomiya ng bansa. Namumuro sa balita, humahataw sa public service. Sir Rocky, maraming salamat po sa tulong niyo. At rumarampa sa pakwela. Bigyan ka namin na regalo. Hello, ganda! Ito ang balitaan ko kompleto sa pananghalian ninyo. Hatid ng hari ng public service, si Idol Rafi Tulfo. Aksyon sa tanghali. Hola! Para sa iba pang mga balita at impormasyon, lagi lang po kayo magsasubscribe sa news5.com.ph because we are always on. Hello mga kapatid! Good afternoon! Mga kapatid! Step forward. Yeah. So now I'm gonna counterattack. Gagawin mo yung self-breast exam mga 1 week after menstruation. Need ba magpa-facelift agad? I miss you like crazy. Nakangiti at kapwa masaya. I hate the rocky face. I love you twice, magpakilan pa man. Sasamahan ka sa sarihan, hete sa'yo. Pinabi ko sa kanya. Ako si Luke Mijares. Ako po si Aya De Leon. Kami ang Mayonnaise. And this is Newsroom 5 Live. Guys, ready? Let's do this! So you like actions more? Oh my God! Happened! Ang lalaroin nating game ay ang Overwatch. Let the match begin. Goodness. High five. Get it, get it, get it! Oh, he's fucking Kami ang battle babes. Kami lang naman yung tutulog sa'yo mamaya. Yan! Doon na sa kanila! How about the shooting game? Oh no, no. Thank you, Mercy.
Chrissy, you're the best. Let's do this. I love this game. Good job. We survived. Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lang sa news5.com.ph. We're always on. May isang tapat. Muling nabuhay ang usapin na palawigin ang martial law sa Mindanao. May isang patas. Madalas makatikim ng maanghang na salita ang United Nations. May isang panlaban. When do we know that it's not getting out of hand? You elected me as president, you must have trusted me. Ang News 5 sa Primetime. Ang hepe, Luchi Cruz Valdez. Ano ang bago sa revised BBL? Kasama ang mga batak na jorno ng News 5. Nakaporma yung military at ongoing yung clearing operation na ginagawa. Para sa makabuluhan at malaman na balitaan. Aksyon na! Magandang gabi. Ang balita ay mga bagay, impormasyon, kwento, storya na dapat malaman ng kung sino man ang binabalitaan. Mga pangyayari sa paligid niya na maaaring makaapekto sa buhay niya mismo. Kaming mga jorno, bumabalik kami dun sa tradisyonal. Kasi sa amin, nananagot kami sa lahat ng balitang nilalabas namin. Hindi namin binabagay ang balita sa kung sino man ang nanonood, kung anong gusto nila. Hindi pwede yon. Bibigay namin kung anong dapat nilang malaman sa ganang amin. Very good pa rin ang performance rating ni Pangulong Duterte sa pinakahuling SWS survey. Pero ang grado ng Pangulo, kapansin-pansing bumaba raw sa hanay ng mahihirap. Umaaksyon si Maricel Halili. Hindi man napapahinga sa pag-ani ng batikos, nananatili pa ring very good ang satisfaction rating ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa SWS survey na ginawa mula March 23 hanggang 27 ng taong ito, 70% ng mga Pilipino ang kontento sa performance ng Pangulo. 14% ang hindi, habang 17% ang undecided. Ibig sabihin, nasa 56% ang kanyang net satisfaction. Bumaba ito ng 2 puntos kumpara noong Desyembre, pero very good pa rin ang katumbas nito. Ayon sa Executive Director ng Institute for Political and Electoral Reform na si Professor Ramon Casiple, ipinapakita lang nito na malaki ang suporta ng mga Pinoy sa mga isyong bukang bibig ng Pangulo. Yung anti-drug campaign actually has big support from the people kasi may actual impact in most communities yan na positive. The second thing, yung usapin na bureaucracy, corruption, etc. Yung perception dito is doing something. Kahit daw ang tax reform program, mukhang tanggap ng tao. Ibig sabihin tinanggap yung explanation nila na it's part of the sacrifice kasi gusto nating umunlad ang bayan. Pero para sa Makabayan Bloc, hindi dapat isantabi ang 17 points na ibinagsak ng Pangulo sa Class E o yung masang Pilipino. Alam ng masa na yung pagbabagong sinasabi ng Duterte administration ay hindi nangyayari at ang nangyayari nga lang ay puro pabago-bagong mga pangako na hindi natutupad. Karamihan naman sa nakausap ng News 5 ay masaya sa ginagawa ng administrasyon pero may ilan na nakukulangan pa. Sabihin na dagdag ng sweldo, parang wala din Gaya ng mister ko, hanggang ngayon wala pa rin yung dagdag. May ginagawa naman tungkol sa kampanyang laban sa droga at korupsyon. Nakikita ko naman meron. Kaya nga lang, hindi talaga nangyari yung pangako noon na 3 to 6 months. Ikinatuwa naman ng Malacanang ang resulta ng survey. Magsisilbi raw itong inspirasyon sa gobyerno para magdoble kayod sa pagpapaunlad ng ekonomiya at pagtiyak sa seguridad ng mga Pinoy laban sa droga, krimen at terorismo. Umaaksyon, Maricel Halili, News 5.
Ipinare-recall ni Labor Secretary Silvestre Bello ang isa sa mga tauhan niya sa Hong Kong dahil umano sa iba't ibang reklamo. Pero si Special Assistant to the President Bongo, hinikayat ang kalihim na huwag itong ituloy. Umaaksyon si Jem Avancenia. Nakatakdang humarap ang Pangulo sa mahigit 2,000 OFW dito sa Kaita Cruise Terminal sa Hong Kong mamayang gabi. Sabi ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano, isa sa mga isyong posibleng talakayin ng Pangulo ang pag-recall ng Department of Labor and Employment sa Labor Attaché sa Hong Kong na si Halilo Labat Jolly de la Torre noong Marso. Inirereklamo raw kasi si de la Torre. Pero ayon kay Cayetano, posibleng maiba pa ang utos. He assured me and a couple that he's dealing with it, the investigation will be fair, and that it was really meant for him for the Labat to explain. But I'm confident it will be resolved positively. Kanina dumalo sina Labor Secretary Silvestre Bello at de la Torre sa Philcom Leaders Meet and Greet session ni Special Assistant to the President Bongo para sa mga OFW sa Hong Kong. Pero magkalayo sila ng pwesto. Sa kanya namang talumpati, sinabihan ni Gosi Bello na huwag alisin o i-recall si de la Torre. Sa panayam naman ng News 5, sinabi ni Bello na pinauuwi lang si de la Torre para magpaliwanag. Hindi yon kaparusahan. Ayon ay mabigyan siya ng pagkakataon na masagot yung mga complaint against him. Yung favoritism daw, tapos meron daw siyang hindi daw niya inaalaw yung mga dancers, pero meron daw inaalaw, ganon. So selective siya, ganon ang reklamo. Tumanggi naman si de la Torre na magkomento. Nagprotesta naman ang ilang militanteng grupo malapit sa hotel na tinutuluyan ng Pangulo sa Hong Kong. Mula Hong Kong, umaaksyon, Jem Avancenia, News 5. Iginit muli ng Malacanang na tutol si Pangulong Duterte sa pagpapatayo ng kasino sa Boracay. Yan ay kahit may provisional permit na ang Macau casino giant na Galaxy Entertainment Group mula po sa PAGCOR. Pero ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, hindi pa malinaw kung ano mangyayari sa kontrata ng Galaxy. Pero sa ngayon, gusto raw ng Pangulo na malinis ang Boracay. Kaugnay po nito, nagpasa na ang Makabayan Block ng resolusyon sa Kamara para imbisigan ang pagpapasara ng Boracay. Bukod daw kasi sa issue ng kasino, maraming pamilyang mawawalan ng kabuhayan. Wala na daw malinaw na rehabilitation plan ang ating gobyerno. Pero desidido naman po ang Department of Tourism na ipasara ang Boracay pero sa loob lamang sana ng 4 na buwan. Matatamaan daw kasi ang quota nito para sa tourist arrivals kung isasara ang isla ng 6 na buwan. Sinigundahan ng Department of Agrarian Reform ang sinabi ni Pangulong Duterte na gusto niyang isailalim sa Agrarian Reform Program ang mga lupa sa Boracay para maipamahagi. Paliwanag ni DAR Undersecretary Luis Pangulayan, idiniklara ni dating Pangulong Gloria Arroyo ang 60% ng Boracay Island bilang agricultural land. Yun nga lang alinsunod sa Proclamation 1801 ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, ang buong isla ay isang marine reserve at tourist zone. At para matuloy ang kagustuhan ng Pangulo na ipamahagi ang lupa sa Boracay, dapat amyendahan ng Kongreso ang batas sa estado ng isla. Nahanap na raw ng kampo ni Chief Justice Marielu de Sereno ang iba pang niyang Statements of Assets, Liabilities, and Net Worth or SALN ilang araw matapos ang oral argument sa quo warranto petition laban sa kanya. Ayon po sa tagapagsalita ni Sereno na si Attorney Josa de Inla, 8 SALN ang nakita ng punong maestrado. Sa kabuuan, 11 na ang SALN nito kabilang ang 3 ipinasa sa Judicial and Bar Council. Pero hindi pa malinaw kung anong taon ang mga ito. Posibleng ipasa raw ang mga dokumento kasama ng quo warranto memorandum na ihahain sa April 20. Nanindigan naman ang kampo ni Sereno na walang jurisdiction ng Korte Suprema sa kaso. Ang Senado lamang daw natatayong impeachment court ang tamang lugar para pag-usapan ito. Please, na-surrender ni yung contention niya na wala talagang jurisdiction pa rin yung Supreme Court even after the oral arguments have been held. Ay mga kapatid, ihanda ang inyong mga bimpo dahil nako, tiyak na mas tatagaktak ang inyong pawi sa info ng Panoon simula ngayong Huwebes. Ayon po sa Pag-asa, posible po mga lo, sa 34 degrees Celsius ang maximum temperature dito po sa Metro Manila, Metro Davao sa mga susunod na oras. Hanggang 32 degrees Celsius naman po sa Metro Cebu. Pero sa Tuguegarao City, 35 degrees Celsius po.
ang mararamdamang temperatura at maaaring umakyat pa sa 37 degrees Celsius pagsapit po ng weekend. Mga kapatid, bukod po sa mainit na panahon, paghandaan din po ang mga pag-ulan dulot po ng localized thunderstorms, bandang hapon o gabi. Pero maiba tayo mga kapatid, nako sa Dorking, sa Britanya, isang kakaibang karera po ang makikita. Karera ng mga mag-asawa pero si Mrs. buhat-buhat ni Mr. Ito ang taon ng Wife Carrying Championship na nagsimula pa ng taong 2008. Ay sa mga kwento, nagsimula raw laro sa mga bansa sa Scandinavia ng mga panahon ng mga Viking. Madalas raw lulusubin nila ang mga bayan at pagkatapos may bit-bit na agad na asawa. Nako, sa karera, 380 meters na madulas at maputik na daan ang kailangan takbuhin. May bahagi pa nga na babasain ka ng tubig ng mga manonood. Yan lamig. Ang nagwagi ay si Chris Hepworth at ang kanyang partner na si Tanisha Prince. Lalaban sila sa World Championships sa Finland. Yun nga lang, may isang nasaktan na kasali matapos madulas ang lalaki at nadaganan si Mrs. na nabali ang leeg. Aray. Ikaw, taga saan ka ba? Tacloban po. Basta ang kondisyon, ayoko na may ibang tao na papasok dito. Napalitaan niyo ba yung nangyari dun sa ano? Hinamatay niya naman daw sa 3rd floor. Oy, tol, baka may nangmumulto dito, ha? Ito lang. Meron eh. Ulul. Alex nga pala. Alex. Sa tagal ko dito sa complex, ngayon ko na lang nakikita yan si Anjay. Ngayon ko talaga. Ano, may kinalaman siya sa mga namamatay dito? Alex. Alex. Di ba si Anjay? Oh my God, Alex! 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 Mas marami ka pang fans sa paggawaan ng pamaypay. Yung mga videos mo, mas marami pang views sa mga bahay sa Tagaytay. Thanks for the wonderful surprise. Friends? I love you. Ganon lang kasimple. Catch the new episodes. Please keep watching. Click the link. Subscribe to D5 Studio on YouTube for more shows. Alagang Kapatid, tuwing Sabado, alas 12 ng tanghali sa TV5. Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lamang po sa news5.com.ph because we're always on. We're Rivera po para sa News 5. Maliban doon sa mga updates, maliban sa mga breaking news, dapat mahalaga sa akin yung context. In the overall scheme of things, ano bang magiging significance ito sa buhay ko at buhay mo? Ano ba ang magiging consequence nito eventually sa mas maraming tao? Ang sabi nila, walang opinion kung walang facts. So magsisimula muna tayo sa objective reality bago tayo mag-focus doon sa subjective truths na tinatawag. So ang opinion natin ay fino-form, ang basehan natin is truth. Katotohanan muna bago tayo mag-form ng opinion. Wagi. Wagi. Sawi. Pwede both. Ano yung middle ground ng wagi tsaka sawi?
Wagi or sawi? Torpe. Wagi. I always like the medyo pa-mysterious type. Wagi. Hindi ko alam kung paano makipag-usap sa babae, lalo na sa babaeng gusto ko. Teka lang, bobuelo lang ako. Friend zone someone. Wagi. Alam nga naman pilitin ko. Ano na lang, kuya. Kuya. Showtime mo na kasi. Sawi. Lalaki ako eh. Hindi naman ako yung nang friend zone. Smile. Ano ka tayo? Through text. Wagi. The puppy love kind of thing. Break na lang tayo, Bray. Sawi. Never pa. Ito na lang ako sa comforter ko. Sa rainbow cake ko. Go on a blind date. Wagi. Always something cool, something new, something adventurous. Wagi, yes. I did go on a blind date. Pero it ended up networking. Open-minded daw kasi ako. Kaya to, minahal niya. Pasintabi po sa mga naghahapunan, sangkaterbang langaw ang namemeste ngayon sa 3 barangay sa San Narciso, Zambales. Ang sinisi, ang manukan sa lugar. Umaaksyon si Mon Gualvez. May kulambo pero hindi matutulog ang mag-anak ni Aling Evangeline. Pananggaraw nilang kulambo para walang makasalong langaw sa kanilang pananghalian. Higit 1 linggo na raw kasing problema ito ng 3 barangay sa San Narciso, Zambales. Naiirita na nga kami sa minsan hindi kami sabay-sabay kumain, may nagbubugaw sa mga kinakain namin. Yan, hirap na kami. Pag nagluluto, nandyan naman dumidikit yung mga langaw. Mamaya, maanuhan pa kami ng sakit dyan. Kahit ang dinarayong bati sa lugar, ipinasara muna dahil sa dami ng langaw. Madali po ito kasi mangitlog po ito eh. Kaya ito nagdadala po ng bakterya po. Sinisisi rito ang poultry farm o manukan sa lugar, nakita rin sa loob ang nagliliparan at mga patay na langaw. Tuwing harvest season o anihan ng mga 45 days na manok ay talagang sobrang dami ng mga langaw sa lugar dahil na rin sa naiipon na ipot ng manok. Nagkataon lang daw na mas marami ngayon dahil sumabay sa tag-init yung panahon naman ng mangga. Ipinasara na ng San Narciso LGU ang RV Farms 2 dahil sa kawalan ng Provincial Environment Clearance Certificate. Tungkol po sa liquid waste treatment nila na nagpupunta po doon sa ilog. Bagamat nakapagbayad na sila, hindi pa sila nakakomply sa lahat ng mga dokumento, kaya hindi sila makakakuha ng business permit. Depensa naman ng mga naabutang tauhan ng manukan. Araw-araw po yung pag-i-spray namin para hanggang sa maubos yung langaw bago kami magtuluyang mag-cleaning. Hindi naman po mawawala kagad basta-basta eh. Umabot na rin hanggang sa bayan ng San Marcelino ang problema sa langaw. Kaya pinag-aaralan ng limitahan ng poultry farms sa lugar. Mula rito sa San Narciso, Zambales, umaaksyon, Mon Gualvez, News 5. Malma ang Makabayan Block sa plano ni House Speaker Pantelon Alvarez na alisin ang tax exemption sa religious institutions at mga eskwelahang pinatatakbo ng simbahan. Sa isang panayam sa radyo, sinabi ni Alvarez na nararapat ng buwisan ang mga eskwelahan na pinatatakbo ng mga religious sectors dahil sa malaking tuition na kanilang sinisingil. Ang mga non-government organizations or NGOs lamang daw ang nararapat sa tax exemption dahil sila ang nagbibigay ng serbisyo sa mga mahihirap. Paliwanag naman ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio, mali ito lalo na nasa konstitusyon ng separation of church and state. Hindi dapat gawin yan, no? So pwedeng ipitin ang simbahan ng Estado, no, pwedeng magiging batayan ng pang-api sa isang grupo ng mga Pilipino batay sa kanilang relihiyon. Hola mga kapatid, goodbye print, hello digital. Yan ang bagong aabangan sa Summit Media. Sa official statement ni Summit President Lisa Gokongwei-Cheng, inanunsyo niya na opisyal na ngayong buwan ang full digital transformation ng Summit Media. Tatawagin na itong digital first, pero kasunod naman niya ng tuluyang pag-goodbye na sa natitirang 6 na print edition ng kanilang sikat na magazines gaya ng Cosmopolitan, Preview, FHM, Yes, Town and Country at Top Gear. Nagpasalamat naman sila sa patuloy na pagtangkilik ng publiko sa kanilang magazine sa nakalipas na mga taon. Ito naman, sumuko na kanina sa mga pulis ang billboard shooter at social media personality na si Zian Gaza.
Nauna nang inanunsyo ni Zian sa kanyang Facebook account ang kanyang planong pagsuko. Nahaharap siya sa anti-bouncing checks law matapos niyang takbuhan ang dalawang negosyante sa isang investment scam. Nakilala si Zian matapos malink kay Ella Cruz at nag-viral na billboard invitation niya sa aktres na si Erich Gonzalez para sa isang coffee date noong 2017. Gago. Kiss on the first date. Sawi. Nakakahiya eh. Wagi, if he's cute. If you want to see more episodes of Sabagay Life, click the link or subscribe down there or follow us in B5 Studio. Yeah. I have multiple complications already when I found out. Sinabi niya sa akin, Baba, alam ko namang girl ka na lesbian, pero kunwari na lang ikaw yung papa. I always had this feeling that I wanted to be a priest, but my mom did not approve kasi bakla nga ako. Our own everyday experience, we can share it with others para maramdaman nila na hindi lang sila yung nakakaramdam nun. Merong self-denial that I was probably a lesbian. The problem was not the virus eh. The problem was my mentality. Sabi mong family kami, period. Kahit lesbian, gay, bisexual, transgender ka, still love kahit anumang gender yan. Sila, parehas din natin eh. Naging iba nga lang sila. Indeed, you are an image of God. Ano ka man, sino ka man. And that you can still serve God. Importante na mahanap mo sarili mong boses dahil walang iba magsasalita para sa'yo. Ang bakla, nakakahiya, mahina, walang alam kung di magnandi. Pinoprove kong hindi. Yung peace of mind, it's priceless. And iba talaga yung buhay ng malaya. Yung kabaklaan mo, kayamanan mo yan. Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lamang po sa news5.com.ph. We are always on. Malalim na ang gabi, sabayan ng malalim na pagtingin sa mga pangyayari sa bansa. Sa pagpapatuloy ng joint hearing kaugnay sa pagkatapos. Balitang may konteksto. Mismong si Pangulong Duterte na ang nagsabi na hindi. Balitang may epekto. Sa posibilidad na may umiiral ng garlic cartel sa merkado. Balitang sakto. Maingat naman ang bawat kilos. Kasama si Bok Ed Lingao, Marga Vargas at Leah Cruz sa Aksyon Tonight. Ang balita kasi dapat ay pinaghalo yan ng kung anong kailangan ng publiko at ano ang gusto ng publiko. Kasi if you give the public what it needs lang and not in a compelling manner, hindi sila manunood. Journalists are supposed to give information that will allow people to make informed opinions and informed judgment call. You must want to write stories that will make people want to change their world for the better. One of my idols in journalism always says this: ang trabaho natin mga reporter is to make the important interesting and the interesting relevant. Dahil maraming importante, boring kung titingnan mo. Ang trabaho natin is to make that compelling. So people will want to read it, will want to do something about it, will want to change it. Sa loob ng bawat isa sa atin, bata o matanda, may nagtatagong kampyon. Kaya ba ng mga Pilipino na pumadyak all the way? Kakayanin ba nating mawala ang sining na umukit na sa pagkakakilanlan nating mga Pilipino? Maaring mag-trending ang galing ng Pilipino.
Ngayon daw, dito sa barangay na to, iisa lang ang pampublikong aklatan. Okay, ma'am. Ganito pala kahirap ang tubig sa isla. Sa Sports Center sa Aksyon, mukhang magdodoble kayod sa paganda ang Pilipinas matapos mapabilang sa grupo ng powerhouse team sa FIBA 3-on-3 World Cup. Makakasama ng Gilas Pilipinas sa Group C ang 2017 World Cup bronze medalist na Russia at Asian Cup champ na Mongolia. Kabilang din dyan ang world number 5 na Brazil at number 25 na Canada. Makikipagpulong si Samang Basketball ng Pilipinas President Al Panlilio sa PBA Board of Governors sa Hong Kong sa susunod na linggo para matukoy ang mga manlalarong bubuo sa All-Pro team. Kailangan mag-top 2 ng Pilipinas sa group play para umusad sa knockout stage ng torneo. Gagawin ang FIBA 3-on-3 World Cup sa Philippine Arena sa June 8 hanggang 12. Samantala, ire-review ng PBA Competitions Committee ang mga patakaran ng liga. Ayon kay PBA Commissioner Willie Marshall, layunin ng komite na baguhin ang rules sa laro batay sa mungkahi ng fans para mapaganda pa ang liga. Plano ring i-adopt ang ilang FIBA rules para hindi na mahirapang mag-adjust ang mga manlalaro kapag sasabak sa international tournament. Ilan sa mga posibleng baguhin ay ang patakaran sa traveling at timeout tuwing live play. Pag-uusapan yan ng komite sa Martes. At yan ang mga maksyong balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balitaan, tumutok lamang po sa news5.com.ph. Sa ngalan ng aming hepeng si Lucy Cruz Valdez, ako si Cheryl Cose. Ako naman si Ed Lingao. Saan man kailangan kapatid, higit sa balita, aksyon.